what is this? Ayan, ganyan po siya. Are you interested? Then stay tuned. Hi everyone! So once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So, kumusta po kayong lahat? My shout out to all my subscribers. Thank you so much for trusting and watching my vlog. I really appreciate po. So, thank you and God bless also to all of your channel. So, for today, it's Sunday. So, happy Sunday everyone. And wala lang, nandito lang ako sa bahay. And today, I decided na mag first impression ako dito sa product na isa sa mga favorite ko. Kasi last time, nabanggit ko sa inyo na ang buhok ko ay naglalagas, hindi siya perfect, kasi nga hindi ko alam. Kasi nag-try na ako ng mga vitamins na para sa hair, wala naman nangyari. But anyway, so if you are interested to my first impression vlog for today, then please stay tuned and happy watching. So, everyone, before I start, ito ba? Perfect ba ang book mo? Hindi ka ba nakakaranas nung kapag nagsuklay ka, and then meron ka mapapansin ng mga yan, parang ganyan. O, meron akong isa. Yun. Meron kang laging nakikita na buhok na nakasabit sa suklay. So, kahit bumili ka pa ng mamahaling suklay, kahit ano pang gamitin mo, malaki man na ipin. Dati, try ko na rin. Tapos ito, ang mahal-mahal na bili ko sa Watson, sabi, magic brush daw. Wala naman nangyari. Kapag nagsuklay ako, meron pa rin buhok na mga nakasabit dito. But, ngayon, Hindi na siya kasing dami. Nang before, na kapag tinanggal ko, akala mo ay nest na nag-iwan. Ngayon, hindi na. Kumbaga, parang nabibilang-bilang ko na lang. Mga libak. So, yun. Ikaw, ano ba? Lakas mo ba yun? Share mo naman sa akin kung ano ang secret mo. Kasi ako, ang dami ko nang na-try, pero talaga, yung karamihan ay hindi talaga nag-work sa akin. But for today, I'm going to share to all of you this one. I've been using this last year, pero hindi siya continuous. Pero ngayon, bumili ako ulit after nung quarantine lockdown kasi yung di ba walang Watson. So, saka pa lang ako nakabili ulit ng ganito. So, ito everyone, ladies out there, so presenting Naturals Argan Oil. So, I think some of you alam na to. Pero sa mga hindi alam, so this vlog is for you. So, Naturals by Watson. So, Argan Certified Organic Argan Oil and Argan Seed Extract from Morocco. So, hair oil, revitalizing very dry damaged hair. Vegan, dermatological, tested. So, vegan daw to and para daw to sa mga dry ang buhok and sa mga damaged hair. Just like my hair. So, yun. Bago to, kakabili lang sa Watson and ngayon, i-share ko sa inyo kasi wala lang, gusto ko lang. So, sealed na sealed pa siya and bubuksan natin and sasabihin ko sa inyo kung ano ang amoy, kung ano pa ang mga nakasulat dito. Okay? So, ayan. Ang ganda ng packaging niya. I love brown color. So, ang daming nakasulat po. Ang daming nakasulat. So, mamaya, I will try na basahin kung ano yung some nakasulat dito. So, ganyan. Super sealed siya. Hand carry. Mabilis siyang dalhin kahit saan sa bag mo. Or sa travel, mabilis siya. So, siguro, notice nyo naman, mahaba po ang buhok ko. Pero gaya na sabi ko, ang buhok ko ay hindi perfect. Hindi ako nag-shampoo everyday. I think once a week, nag-shampoo lang ako ay twice. But mostly, ang ginagamit ko ay conditioner. Dove or cream silk. Or yung bago kong binili na Argan Oil Conditioner. At eto na yung isi-share ko sa inyo. so, bubuksan ko siya. Ayan. First impression niya. So,
Sealed. So, ayan. Wait lang. Nakakatuwa yung mga buhok ng ng iba na super shiny, hindi naglalagas, di ba? Sana all. Hindi ko alam, siguro nag-start ito nung nanganak ako 2007, yun. Wala no, naglagas na yung buhok ko. Siguro kulang na ako sa vitamina. Try naman ako ng mga vitamins, pero wala namang nangyari. Ano ba yan? Sige, tama na nga. Ang hirap naman buksan. So, Ayun. May natirang konting plastic pero maya-mamaya ko na siya tatanggalin kasi maabutin ako dito na siyam-siyam. But anyway, ayan na. So, ang ganda ng packaging niya. As I've said, natural by Watson. So, nabili ko po siya sa Watson. Magkano? 100 pesos. Pero, sale yun na dati. More than 100 to. Hindi ko alam yung exactong price nung dati, pero ngayon 100 siya. Sale. So, ang nakalagay dito, babasahin ko ha. Double the power of argan for extra revitalization. Ayan, natural argan seed extract help boost the hair moisture and shine. So, yun. Free from paraben, colorant, and usage. Ang haba. Ang haba, nakasulat. Babasahin ko pa ba? Basta nakalagay dito, natural by Watson, argan oil can be used two ways. Pwede daw siyang gamitin after shampooing, gently pat hair dry with towel, and apply 1 to 2 pumps of hair oil evenly onto your hair. No need to rinse. Oh, talaga? Kasi dati kapag naglagay ako, binabandawan ko. And then now, use on dry hair for something smoothing and boosting hair shine. No need to rinse. It is recommended for daily use together with natural by Watson argan shampoo and conditioner. So, meron siyang shampoo argan, meron siyang conditioner na argan, and meron din siyang oil na argan. So, eto na nga, ang liit naman ng pagkakasulat nila. Diyos ko po, ang liit talaga, ang hirap basahin. Para lang to sa mga 2020 ang vision. So, ako ay hindi na 2020, but I will try na basahin without my eyeglasses. So, made in Thailand, imported and distributed by Watsons. So, ang mga ingredients niya ay ang liit. Ano ba yan? Prambe, absensinica, seed oil, niacinamide, panthenol, argania spinosa, gin extract, ascorbic acid, sodium, flower extract, acid, salicylic acid, flower extract, sweet violet, odorota, hibiscus flower. So, ayan, ang dami. Hindi ko na po isa-isahin kasi naduduling na ako. Basta yun. Product na tested on animals. So, 100 ml. And, ang ganda. Ito ang gusto ko. So, i-testing na natin. I-try ko na. Ang bango. Obvious na oil siya. Argan. So, ganito ang packaging niya. Pwede mo siyang buksan. Ayan. Ayan ang bango talaga. So, ang paggamit, syempre, pump. So, i-try natin. Kailangan palang iikot ito. Kailangan mo ba iikot? Ayun. 2, 3. And then, ganito. And then, i-ano natin sa buhok. So, ayan. Ang bango. Ayan. Ang kagandaan nito, pwede mo siyang gamitin na hindi na banlawan. Di ba yung iba mahilig ng mga maglagay ng mga oil sa buhok ng kahit anong brand? So, ito pwede. Lightweight lang siya. Ang dulas. Tapos, pwede ka na magkaunit. Ayan. So, kung may mga baby hair ka dito na nagsisitayuan, kapag naglagay ka, ano na siya, hindi na siya magsisitayuan. Tulad niyan, o, di ba? Mahaba kasi ang hair. Ayan, ang ganun. So, para sa akin, out of 10, ilan ba? Siguro 9, kasi i-experience ko pa siya. I-enjoy ko pa siya para malaman ko kung ano yung mga effects nito sa hair ko kapag ginamit ko siya ng continuous. Kasi dati hindi ko siya ginamit continuous. So, ayan. Ganda. So, ipo-continuous ko na yung paggamit nito ngayon. Kasi nga yung buhok ko medyo napansin kong hindi na siya maganda talaga. Kaya, ayun, a-update ko kayo soon kung ano ang final review ko kung maganda ba talaga or kung ano na. So ngayon, I'm so excited na gamitin ko siya araw-araw. So ayan, tapos hindi ko na siya babandawan.
Naligo na ako kaninang umaga kasi nagpunta ako sa Pure Gold. So, mamayang gabi, half bath na lang. Kaya hindi ko siya binabasa ang buhok ko. Ang buhok ko, pinapaliguan ko siya every other day. Kunwari, ngayon naligo ako. Bukas hindi ko siya babasain. I-shower cap ko lang siya. And then, babasain ko siya next day. Kasi, masama daw yung buhok natin kapag laging hinuhugasan, lalo na kung ang buhok ay may damage na. So, disclaimer, I'm not perfect about this. Payo lang yun sa akin ng kaibigan ko na ganun daw. Yun. I'm just sharing. So, ayan. Ang haba ng buhok ko. Ayan po yung buhok ko. So, diba? So, that's it my vlog for today. If you have any question, please don't forget to comment down below. And then, hasagutin ko po yan. And thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga nanood. At sa mga manunood pa. Thank you in advance. So, see you on my next vlog. Sana nagustuhan nyo yung first impression update ko about dito sa Natural by Watson Argan Hair Oil. Perfect for damaged hair. So, ayan. Satisfying naman ako. I think magagamit ko to ng matagal kasi punong-puno talaga siya. Maybe kulang-kulang 1 month kung matipid ako. So, ayan. Maganda siya. Malambot na rin sa kamay. So, bye-bye! See you soon on my next vlog. Always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy. Always! Bye-bye!